Alleluia, Alleluia. Aro ng iyong kawananos. Pagtiwang tao ta ng buhos. Purihin ang manunubos. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Sumainyo ang Panginoon at sumaiyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Nung panong ngayon, dali-daling umalis ang mga babae ng libingan, pa pinagharian sila ng magkahalong takot at galap at patakbong nagpunta sa mga alagad upang ibalita ang nangyari. Ngunit sinalubong sila ni Jesus at binati. At lumapit sila, niyakap ang kanyang paa at sinamba siya. Sinabi sa kanila ni Jesus, Huwag kayong matakot, umayo kayo at sabihin sa mga kapatid ko na pumunta sila sa Galilea at magkikita kami roon. Pagkaalis ng mga babae, Pumunta naman sa lungsod ang ilan sa mga kawal na nagbabantay sa libingan at ibinalita sa mga punong saserdote ang lahat ng nangyari. Nagtipon-tipon ang mga ito at matapos makipulong sa matatanda ng bayan, sinuhulan ng malaki ang mga kawal at inutusan sila na ganito ang ipamalita. Samantalang natutulog kami kagabi naparito ang kanya mga alagad at ninakaw ang bangkay. Sinabi pa nila, huwag kayong mag-alala, makarating man ito sa gobernador kami ang bahala. Tinanggap ng mga bantay ang salapi at kinawa ang bilin sa kanila. Hanggang ngayon, ito pa rin ang sabi-sabi ng mga Hudyo. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiyo po ang lahat. Sa ating Ibanghelyo, pagkatapos matuklasan ng mga babae na nagpunta sa libingan, na wala ang bangkay ni Yesus doon. Yun yung unang pagtataka sa kanila. Nila. Kung babasahin natin ng buo yung Ebanghelyo, sila'y nagpunta sa libingan at wala na ang bangkay ni Yesus doon. At nagpakita sa kanila si Jesus. Maganda rin sa atin bilang mga Kristiyano, sa pagdiriwang natin ng panahong ito ng Pasko ng muling pagkabuhay ay handi natin sa ating paglalakbay at sa kabila ng ating pagkalugmok sa ating pakiramdam na tilay na pangihinaan tayo ng loob at ito yung damdamin ng mga babae na nagpunta sa libingan ni Jesus. Sila'y pakilamdamin, nang hihina ang loob, nawawalan ng pag-asa. Dahil si Jesus na kanilang inaasahan ay kamamatay lamang. Pero nung nakitagpuan nila si Jesus at nagpakita sa kanila si Jesus, sila'y napuno ng kagalakan. Sa atin din pagtalakbay, minsan dumarating tayo sa yugto na nawawalan tayo ng pag-asa na pangihinaan tayo ng loob. Pero ayan din natin no, na makasalubong tayo at makasalubong natin si Jesus na muling nabuhay na nagbibigay sa atin ng pag-asa na magpatuloy sa paglalakbay. Ang pagpapakita ni Jesus sa kanyang mga alagad na ito ay nagbibigay pag-asa sa kanila na sa kabila ng kanilang kawalan ng pag-asa, sa kanilang pakiramdam na tila ituliro, hindi alam kung ano ang gagawin. Ang presensya ni Jesus ang siyang, nagabay, at siyang gumabay sa kanila. Ang siyang nagbigay muli sa kanila ng pag-asa. Kaya maganda rin sa atin mga Kristiyano ngayon ay hayaan natin na magpakita si Jesus sa buhay natin. Hayaan natin na makita natin si Jesus hindi ang sarili nating kagustuhan, sarili ng pagmamataas, sana ang maging, hindi sana ang mga yon ang maging hadlang para makita natin si Jesus. Minsan, hindi natin siya napapansin, hindi natin siya nakikita dahil ang atensyon natin ay nakatuon sa sarili, sa sariling pagmamataas, sariling minsay pagyayabang natin sa sarili natin, kumataas na tingin natin sa sarili natin, hindi natin nakikita ang Diyos na muling nabuhay. Hindi natin siya napapansin na nakakasalubong na pala natin sa paglalakbay natin sa daan ng buhay kasi ang atensyon natin ay nakatuon sa sarili. Sana no makita natin si Jesus. Sana hayaan natin na sa ating pagbubukas ng puso, sa ating kahinaan, makita natin si Jesus na muling nabuhay sa daan, na siyang nagpabibigay sa atin ng pag-asa at lakas ng loob. Sa kabila ng pagkalugmok na akala natin, may pakiramdam ng pagkatalo. Pero si Jesus sa kanyang muling pagkabuhay, Nanaig sa kamatayan, ang lagi din nagsasabi sa atin, walang talo sa taong sumusunod sa Diyos dahil si Jesus ay nanaig sa kamatayan. Amen.